Bali, pag-accelerate ng mga bike, yun, nag-whistle na. Hanap ka ng hanap. Ito lang talaga, ito lang ang problema. Pag-whistle. Yun. Salamat ako dun sa ibang site. Nakuha nila. Okay na. Ito lang ang problema. Yan. Try natin ito mga bike. Palitan. Para hindi doble trabaho. Yung mga bike. Sinishare ko lang yung mga bike experience. Tapos yun. Para maka-encounter din kayo. Proceed tayo paglinis mga bike. Piston, parang piston pala to. Ibabad natin ito sa mga bike. Turbo na.
kaya. Galing natin siguro yan. Ito mga bay, first time ko naglinis ng ano, CR. Kasi yung unang tanggal ko na 2015 model, ano pa yun, hindi naman lahat ng power yun, leaking lang ng ano, palaging nagbabawas ang tubig. Kita namin ano sa likod ng jack cooler, sira pala. Tingnan natin ito. Kinuhaan ko na ng pinamagwangan. Kasi halo na ito. Halo. Dahanin maglinis. Agad yung mga bay, product.
eh. No? Sa ano ba yan? Sa housing ng itik ano po. Gasolina kasi ano, madali matuyo ang product, hindi siya vital kasi matuyo. Ito ang pinaglinis, pero pagkatapos na ito lahat, yung gasolina ang susunod.